nandito na kami ngayon sa airport. Naghihintay na lang kami mag-boarding. Naka-check-in na kami. So, nandito lang kami nakaupo. At hintay ng oras. So, kasama ko pala yung sister ko. And guys, samahan nyo kami sa trip namin. Yay! Ito na yung birthday celebration ko. Mag-stay kami doon ng 3 days and 2 nights. Mali yung margin niya po, isang ice americano, 1 minute. Okay, sa gate 1. Hello guys, kakasakay lang namin. So, ayun. Okay, see you guys kapag nandun na kami. Bohol Airport. Let's go, Bohol. It's landed in Panglao. Nandito na kami guys sa Chocolate Hill. So, kumuha na kami ng ticket namin. And magpipicture taking na kami dito. Hello guys, nandito kami sa view deck na Chocolate Hills. Ayan guys. Oh. Guys, so dito na kami sa Rio Verde for lunch.